636,082,981 pesos. Ganito kalaking halaga ang inilaan sa pagsasaayos ng PFDA Sual Fishport sa Sual, Pangasinan. Dito, naisaayos at napalawak ang pier. Mas pinaganda na rin ang pasilidad gaya ng mga tangke, market hall, administrative building at ang cold storage and processing facility. Ang mga ito natapos noon lamang July 20 at ngayong araw, July 30, personal itong binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mainit siyang sinalubong ng mga residente. Inaasahan na magdudulot ng mas maayos sa serbisyo at mas maraming oportunidad sa kabuhayan ang patuloy na modernisasyon ng Sual Fishport Complex. Mahalaga ang programang ito upang mapalakas ang sektor ng agrikultura at pangisdaan habang tinutugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan sa abot kayang pagkain at mas matatag na kabuhayan. Bukod dito, dala rin ng Pangulo ang programang 20 pisong bigas meron na. Sa ngayon, patuloy ang mga programa hindi lamang para sa mga residente, kundi para na rin sa sektor na nagbibigay tulong sa bansa. Jose Robert Inventor, RNG News.